Okay. And then,
Okay. Camille. Okay, next. Nancy. Taray. Okay, next. Annalyn. Where's Annalyn? Annalyn. Okay, next. Virgie. Annalyn. Virgie. Nancy! Okay, next. Malu. Ika Malu. Thank you so much. Happy New Year. Next. Lerma. Where's Lerma? Ate Lerma. Next. Celine. Where is Ate Celine? Okay, Ate Celine. Where are you? Next. Catherine. Ate Catherine. Remember say, one. Thank you. Next. Bye. Ate Celine. Asa si Ate Celine? Celine. Ella. Ay, ayaw mo? Ay, naku, ay, pag-iabot na lang ni Ate Celine. Pag-iabot. Ella, where are you? Auntie Baby. Okay, Auntie Baby. Jessa! Hindi ko yata kaya pag si Jessa ang kasama. Okay, next! Nena! Ate Nena! Next! Zenny! Where's Ate Zenny? Next! May! Okay, next! Sila dalawa. Lucia! Lucia! Okay, next! Osa! Okay, next! Genevieve! Ate Genevieve, where are you? Okay, next! Si Ate Maria Tianyo from Saudi. Oh, yung mga shooting from Saudi. Asa na siya? Mag-ano ka ng sa bagay? Quran. Lagyan mo sa bagay. Ate Lorna! Ate Lorna, dito ka ba? Pag wala na po? Ayun! Congratulations! Happy New Year po! Okay, next! Sino to? Annie! Annie ba yun? Where are you, Annie? Okay, next! Okay, next! Mary! Tari na Ate Mary! Okay, next! Marie! Where's Ate Marie? Ito na lang. Okay, next. Evelyn! Oh, nakakaloka. Ayan, so mamaya po kung sino po yung ano-ano na... Sino ba to? Sinong wala? Sino? Ay, Maya! Wala kayong Maya nyo. Maya. Ah, ay, Maya Jose. Ay, sino? Sino po? O, si Baroga. Oh, taray. Okay. Ayan, huwag ka na umiyak. Okay, at Osing Baroga. Ibigay. Nanay na. Okay, next. Sino wala doon? Oh, Topar. Sino? Ate Ana! Where's
si Ate Ana. Ate Ana. Tara. Yes, Happy New Year. Sino? Ayun, isang medyo pag- Ha? Ayun. Ate Jocelyn. Halika na. Kaya si Ate Jocelyn. Siya to, sino to, Uncle, ano pangalan nito? Uncle Freddy. Johnny Madura. Where are you? Miley. Ako rin meron. Ito Ardel. Ay, si Ardel. Yes. Ah, thank you. Ayan, next. Ito yung Mai. Ilagay mo dito pati yung sabon. Yung sabon, ilagay mo dito. Akin na yung patuloy ko basan. Dahil kaya dito sabon dyan, ng basan. Okay, yes. Vincent Mael. Vincent Mael. Arnel. Where's Arnel? Oh, Arnel. Nasa ka na Arnel. Okay, Jessie Boy. Jessie Boy. Jonalyn. Where's Jonalyn? Jonalyn Hiray. Okay, next. Sino pa wala? Eljan. Eljan. Ayan. Lahat ba meron na? Janice! Where is Janice? Janice! Sabi ko dito sabon, tanong mga ngutan dyan. Ayan. Sino yun ito? Meron ba ito doon sa likod niya? Sino yun? Ilagay natin yung sabon dyan. Oh. Ay. Dapat. Ay, Uncle John! Uncle John! Ayan. Binay, higit na kinikrising. Ano, nakinikrising. Lakay na lang kasi. Diyan, tinawag ka na? Diyan? Tinawag ka. Ah, Ano po? naburwin ka niya na? Ay, wala ka dyan. Ano pangalan? Ilagay natin. Ay, nakay dito. Aldo! Erickson! Aldo! Oh, ayan. Aldo! Ayan. Sia! Halika na Sia! Where's Sia? Okay. Sia! Halika na dito. Sia, halika na. Kasi wala siya. Wala si Sia. O, Chesa, kunin mo na Chesa. Oh, kunin ko na. Nanti balik. Nanti balik. Simula sa ito. Ate Agnes. Oh, Maria. Oh. Ito. Okay, mga ano lang. Di aja barang Agnes kasi Maria. Yes. Anti Balu. Ako.
Ito, May. Kaya ading mo pa. Kahit ka matulis si Kuya nga, Diyos.